kapatid at mga kaibigan, kamusta kayong lahat sa pangalan ng Relihiyong PBCM? Taos puso kaming inanyayahan kayo nga makikinig sa aming programa Mga Makalangit na Liwanag ng Buhay na aakay ng tao patungo ng kaalaman ng kaligtasan. At ito po ang inyong lingkod, kapatid na Hermogenes Macarayo, ay umaasa na sana ang pagpapala ni Master ay suma sa inyo at bigyan kayo ng mabuti at malusog na pangangatawan o malinaw na pag-iisip upang sa ganon ay lubos ninyong maunawaan ang mga katotohanan nga pag-aaralan natin ngayon. Mga katotohanan nga lahat nakasulat sa Biblia at kung mayroon mang mga referensya nga babasahin namin, ito ay binabasa namin upang hindi sumalungat sa banal na aklat. At itong programa namin ay mapapakinggan patuloy dito sa himpilan ng Kabusis Power Radio Villanueva sa oras alas 7 hanggang alas 8 ng gabi tuwing linggo. At doon sa dito sa Kidapawan mapapakinggan ang programa mga makalangit na liwanag ng buhay sa himpilan ng Ronda FM Teleradyo sa oras alas 7 hanggang alas 8 ng gabi tuwing linggo. At ang mga programa sa PBCM ay mapapakinggan sa Balingasagway Kurat Radio FM sa oras alas 8 hanggang alas 9 ng gabi sa tuwing linggo, at sa himpilan ng Radyo Ultra mapakinggan mula alas 10 ng umaga hanggang alas 11 tuwing linggo, at doon sa himpilan ng Teleradyo RPN DXKO mapapakinggan at mapanood sa oras sa alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon, at mapakinggan muli sa araw ng Martes at sa araw ng Huwebes. At ang mga programa sa PBCM ay umabot na sa 29 na mga himpilan sa iba't ibang dako ng Visayas at Mindanao. At mapanood ang programa namin sa PBCM, sa Facebook at sa YouTube. At ngayon, makakasama pa rin natin ang mga kapatid ng mga ministro sa PBCM. Kumusta po kayong lahat, mga magulang at mga kaibigan? Ito po muli ang iyong lingkod, kapatid Richard Nipidad. Sa palatuntunan ng PBCM ay siyang daan ng buhay. Hangad po namin sa inyo sa darating na panahon ay tayong lahat ay magkasama. At ibigay ko po ang mga kaibigan kong ministro. Kumusta po mga kapatid at mga kaibigan? Ito po inyong lingkod, kapatid na Distrel Macarayo. At ngayon ibibigay ko pa kayo sa iba ko pang mga ministro. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po yung lingkod, kapatid na Junrel Malinaw, at isa din po ako ngayon sa makakasama ninyo sa ating pag-aaral ng mga makatotohanan. At sa di pagtatagal, ibibigay ko po pa kayo sa ibang pa nating kasamahang ministro. Kumusta sa inyo mga minamahal naming tagapanood at tagapagsubaybay? Ito ang inyong lingkod, kapatid na Robert Jan Maturan ng Pidad. At kami ngayon ay magbigay sa inyo ng aral patungo sa katotohanan na nakasulat sa Biblia. At ibigay ko pa kayo sa iba pang ministro. Kamusta po kayo mga kapatid? Ito po ang inyong lingkod, kapatid na Jiggy Macarayo, at isa din po ako ngayon sa mga kasama nyo sa pag-aaral ng mga katotohanan. At ibibigay ko pa kayo sa mga kasama ko pang mga kapatid o ministro. Kamusta kayong lahat mga kapatid at kaibigan? Ito po ang inyong lingkod, kapatid na Rumi Rama Kamos, makipag-aral ng mga katotohanan. At ngayon, kasama pa natin ang iba pang mga ministro. Kamusta po kayo mga kapatid, mga gilyo na manonood at taga-sumaybay ng aming programa? Ito rin po inyong lingkod, kapatid na Lloyd Badera, siyang makakasama niyo na mag-aaral at mahatid sa inyo tungo sa kaligtasan. At ngayon, ibabalik ko kayo kay kapatid na Macarayo upang talakayin ang paksa o tema. Bago pa natin tatalakayin ang paksa natin ngayon, binabati natin ang lahat ng mga bagong kaanib sa relihiyong PBCM doon sa Batangas at sa Cavite at sa Bicol. Sa kasama po natin si Jerome Laca, isang SAF, at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook at nakikinig sa programa natin dito sa himpilan ng Power Radio, at sa lahat na mga nakikinig sa programa natin ngayon sa Kidapawan o Cotabato at sa iba't ibang dako ng Bukidnon at Davao, at sa lahat na mga kapatid na nakikinig sa palatuntunan natin ngayon, mga makalangit na liwanag ng buhay. At ngayon ang tatalakayin natin ay tungkol sa madalas natin na masasagupa na mga katanungan. Hindi lamang sa mga ministro sa PBCM sila magtanong, kundi kahit na sa mga kapatid namin ng mga
nga tumutupad sa kanilang tuntunin bilang mga misyonaryo at misyonarya na nangangaral sa Espiritu Santo. Karaniwan sa mga tanong na masasagupa namin, ganito: bakit kayo naniniwala nga si Tomas D. Eugenio Sr. ang kinilala ninyo nga katuparan sa Espiritu Santo, nga hindi man ito mababasa ang pangalang Tomas Eugenio sa Biblia? At ito ang pagbibigyan pansin natin ngayon upang maunawaan sa lahat na nakikinig, lalo na sa mga bago nga mga kasamahan namin nga kapapasok lang sa relihiyon nga PBCM. Baka mayroong magsasabi sa kanila, kanilang lolo at lola o mga magulang, mga biyanan na lalaki at babae at mga kapatid at mga tiyuhin at tiyahin o mga pinsan o mga kaibigan o kapitbahay, kahit na hindi nila kilala, na makakausap nila, pagsabihan sila, bakit kayo naniniwala sa PBCM na yan na ang doktrina nila ay hindi totoo? Kasi ang sinasampalatayanan nila katuparan ng Espiritu Santo, yung kinilala nila, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kahit saan sa Biblia, hindi mababasa ang pangalang Tomas D. Eugenio Sr. sa Biblia. Mula Henesis, kahit ubusin pa pagbasa ang lahat na mga nakasulat sa Biblia mula Henesis hanggang Apokalipsis, sabi nila walang mababasa na Tomas D. Eugenio Sr. Doon lumitaw ang mga konklusyon sa mga tao na tutol sa doktrina sa PBCM. Nasingilin nila bakit namin ipangangaral ang sinasampalatayanan namin na katuparan sa Espiritu Santo, Divine Master Tomas Sr. nga hindi man mababasa ang pangalang Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Biblia. At ito ang bigyan liwanag namin ngayon sa pagtatalakay sa paksa natin ngayon. Unang-una, kung ang relihiyong PBCM mayroon kaming pinaniniwalaan na katuparan sa Espiritu Santo. Ang PBCM hindi kami sumasampalataya sa katuparan sa Espiritu Santo kung walang nabasa sa Biblia. Mayroon kaming sinasampalatayanan na katuparan sa Espiritu Santo dahil ang batayan namin ang Biblia. At sino ang nagsabi na mayroong Espiritu Santo? Walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo. Sa mababasa dyan sa Mateo 28:19, sabi ng ating Panginoon Kristo na sinabihan niya ang kaniyang mga tagapaglingkod, sabi ng ating Panginoong Hesus Kristo, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa at bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Mayroong tatlo na na sinabi ng ating Panginoon Kristo dito sa kaniyang mga tagapaglingkod, na yung mga apostol sa ating Panginoong Hesus Kristo. Mayroong Ama at mayroong Espiritu Santo at mayroong Anak. At ito ang pinagmulan sa sinasampalatayanan namin na mayroong Ama at mayroong Anak at mayroong Espiritu Santo. Unang-una, ang pangalan sa Ama sa Isaiah 64:8, sa Cebuano King James Version, kung basahin ito sa Cebuano King James Version sa pagkakaliwat na sa wikang Pilipino, Tagalog, sinabi ni Propeta Isaias na ang pangalan ng Ama ay Jehova at inangkin ng Ama na ang Jehova kaniyang pangalan. Isaiah 42:8 sa Cebuano King James Version, kung babasahin ito sa pagkabadbad na sa wikang Tagalog. At doon sa mga awit 83:16 hanggang 18, sinabi sa mabasa sa mga awit na mayroong pangalan ang Panginoon at ang pangalan ng Panginoon ay Jehova rin, sa mababasa sa mga awit 83:16 hanggang 18. At sa mababasa sa Exodo 6:3, nagsasabi ang Panginoon na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, na ang kaniyang pangalan ay Jehova rin. At sa mga awit 18:2, ang titulo ng Ama na si Jehova ay malalaking bato. Sa pangalawang
na sinasampalatayanan namin, ito ang anak na ang pangalan sa Roma 1:4, Hesukristo din, at ang kaniyang titulo sa mababasa sa Efeso 2:20, ang titulo ng ating Panginoong Hesukristo ay Bato sa Panulog. Ang ikatlo naman, ito ang sinasampalatayanan namin na ikatlo na mababasa sa Biblia na puting bato. Nasa puting nga bato, nakasulat ang isa kabagong pangalan na walang ibang nakakaalam kundi ang tumatanggap. Ito ang nasa hula. Ito ang sinasampalatayanan namin na mayroong katuparan ng Espiritu Santo at ang mga tagapaglingkod sa Espiritu Santo na mangangaral, na ang ipangangaral nila ay ang Ebanghelyo sa Espiritu Santo. Yun ang magpapaliwanag na mayroong katuparan sa Espiritu Santo at mayroong titulo ang Espiritu Santo. Basahin po natin sa Biblia ang nakasulat, kapatid na Rumi, sa banal na aklat kung ano ang kapatid na Richard, kung ano ang sinabi diyan sa hula na sinabi natin na sinasampalatayanan natin na ang talata na ito ay isang hula na matutupad sa Espiritu Santo, na ang Espiritu Santo mayroong pangalan at mayroon siyang titulo. Ano po ang mababasa natin sa sinabi nating hula na pinagmulan natin sa pagpangaral natin na mayroong katuparan ng Espiritu Santo? Basahin lang po natin, Brad Macarayo, sa Apokalipsis Kabanata 2 at talatang 17. Ang may pakinig ay may makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia, at ang magtatagumpay na ay bibigyan ko ng mana na tinatago, at sila'y bibigyan ko ng isang batong puti, at sa batong puti ay may sinusulat na isang bagong pangalan na walang makakaalam kundi yaong matatanggap. Sa binasa nga talata sa nakasulat sa Biblia, basahin ko ulit. Ang may pakinig ay makikinig sa sinabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng manang natatago, at siya ay bibigyan ko ng isang batong puti, at sa bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi yaong tumatanggap. Sa nabasa natin sa talata, mayroong sinabi ng Espiritu na ang magtatagumpay na tao ay bigyan ng batong puti, na sa batong puti ay nakasulat ang isang bagong pangalan, at ang nabasa natin, mayroong nakakaalam at hindi nakakaalam. Ang nakakaalam, sila ang tumatanggap sa bagong pangalan. Para sa amin na mga ministro sa PBCM, ang binasa nating talata ay isang hula ng katuparan, Espiritu Santo. At sino ang nagsabi na Espiritu na mayroong bagong pangalan na nakasulat sa batong puti, na sa ang bagong pangalan mayroong hindi nakakaalam at mayroong nakakaalam. Ang nakakaalam, sila ang tumatanggap sa bagong pangalan. Para sa amin na mga ministro sa PBCM, kami nakakaalam at tumanggap kami na matutupad itong nabasa natin. Kasi sa amin na paniniwala namin, ito ang binasa natin isang hula ng katuparan Espiritu Santo. Kasi mayroong tatlo na bato na nababasa natin. Una, bato nga si Jehova, at bato sa panulok nga walang iba ang ating Panginoon Kristo. Ang ikatlo naman, ang Espiritu Santo, mabasa sa Mateo 28:19, at ang titulo sa Espiritu Santo, itong bato nga puti na binasa natin, at ang katuparan sa bagong pangalan ay ito ang ginamit namin o sinasampalatayanan namin na ang katuparan nitong bagong pangalan ay natupad sa pangalan Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Sino ang Espiritu nga nagsabi? Walang iba kundi ang Espiritu Santo. Ano ang prueba dyan, kapatid na Junrel, nga ang nagsabi
sa talatang binasa natin, ang Espiritu, ang tinutukoy, Espiritu Santo din. Atin lang pong babasahin, kapatid na makarayo, ang nakasulat sa pahayag, ngunit ang ating babasahin banal na aklat ay ang salita ng Diyos. Ito po ang nakasulat, kapatid na makarayo. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinabi ng banal na Espiritu o Espiritu Santo sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng pagkain na inilaan ko sa langit. Bibigyan ko rin ang bawat isa sa kanila ng puting bato na may nakasulat na bagong pangalan na walang ibang nakakaalam kundi ang makakatanggap nito. Yun po ang nakasulat, kapatid na makarayo. Malinaw sa binasa talata na ang nagsasabi ang banal na Espiritu o Espiritu Santo, at ang bagong pangalan nakasulat sa batong puti na walang iba nga nakakaalam kundi yaong tumatanggap sa binasa nga nakasulat sa banal na aklat, kapatid na makarayo. Aklat. Ngayon, susuriin natin sa Biblia ang nabasa sa Biblia ang nagsabi na mayroong bagong pangalan at mayroong bagong puti. Ang Espiritu Santo ang may sabi. Ang sabi naman sa iba na lumitaw na konklusyon nila, bakit sinabi ninyo nga mga ministro sa PBCM na ang katuparan diyan sa hula na sinabi ninyo na hula na pinaniniwalaan ninyo nga isang hula na ang katuparan Espiritu Santo na kinilala ninyo, Divine Master Tomas Senior, nga ang Espiritu Santo man ang nagsabi sa binasa ninyo na nakasulat sa Biblia. Kumuha tayo ng isang halimbawa. Sa ating Panginoong Hesukristo, kunin natin na isang halimbawa. Noong panahon na ang mga propeta ay sila'y nanghula, saan ang ating Panginoong Hesukristo? Nasa kanila. At ang ating Panginoon Jesucristo na sa mga propeta noong panahon na sila'y nanghuhula. Sa mababasa sa Biblia, ang ating Panginoon Jesucristo ay Espiritu na nagsabi dito sa mga propeta noon, sila'y nanghuhula noong unang panahon. Ano ang prueba, kapatid na Jisrael, kung babasahin natin ang Biblia? Ito po ang nakasaad, kapatid na makarayo. Sa aklat ng ang salita ng Diyos, ang babasahin mo, kapatid na Jisrael, ang salita ng Diyos, pakibasa ang salita ng Diyos. Ito po ang nakasaad sa aklat ng unang Pedro sa kabanata 1 at sa talata 10 hanggang 11. Ito po ang nakasaad. Ang kaligtasang ito ay pinagsikap saliksikin ng mga propeta noon. Sila ang nagpahayag tungkol sa kaloob na ito ng Diyos sa atin. Ipinahayag sa kanila na Espiritu ni Kristo na sa kanila na maghihirap siya bago parangalan, kaya patuloy na pagsasaliksik ng mga propeta noon kung kailan at papaano ito mangyayari. Sa binasa na nakasulat sa banal na aklat, na ang nababasa sa Biblia, malinaw na sa halimbawa na kinuha natin, ipinahayag ang kaligtasang ito'y pinagsikapang saliksikin ng mga propeta noon. Sila ang nagpahayag tungkol sa kaloob na ito ng Diyos sa atin. Ipinahayag na sa kanila ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila, na maghihirap siya, ang ating Panginoon Jesucristo, bago parangalan. Kaya patuloy sa pagsasaliksik ng mga propeta noon, kung kailan at kung paano ito mangyayari. Mayroong sinaliksik ang mga propeta noon. Ang sinaliksik nila, ang sinabi ng Espiritu ni Kristo na ang ating Panginoon Jesucristo ay maghihirap bago parangalan. Ang ginawang pagsaliksik ng mga propeta doon, kung kailan at kung paano mangyayari ang paghihirap ng ating Panginoong Hesukristo, at ang kailan mangyayari at paano mangyayari ang sinabi ng Espiritu ng ating Panginoong Hesukristo. O sa nabasa sa Biblia, sinong nagsabi?
ang ating Panginoong Hesukristo. Nang dumating na ang ating Panginoong Hesukristo, na nagkatawang tao, ang ating Panginoong Hesukristo, ito ang susuriin natin sa Biblia. Ito ang susuriin natin ngayon sa nakasulat sa banal na aklat. Kung ang ating Panginoong Hesukristo ay magpatunay sa kaniyang sarili, ano ang ginagamit ng ating Panginoong Hesukristo sa pagpatunay ng kaniyang sarili? Kapatid na Jan. Atin lang pong babasahin dito kapatid na makarayo dito sa Apokalipsis Kabanata 11 talatang 10. At ako'y nagpatirapa sa kaniyang paanan upang siya'y aking sambahin. At sinabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at iyong mga kapatid na mayroong patuto ni Jesus, sumamba ka sa Diyos, sapagkat ang patuto ni Jesus ay isang espiritu ng hula. Ang sinabi ng anghel dito kay Juan, nung si Juan ay nagpatirapa sa paanan ng anghel upang sambahin ang anghel, sinabihan siya ng anghel na iingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo, sabi ng anghel, alipin at ng iyong mga kapatid na mayroong patutuo ni Jesus. Sumamba ka sa Diyos sapagkat, sabi ng anghel dito kay Juan, ang patutuo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula. Ito ang nababasa natin sa Biblia. Paano pinatunayan ng ating Panginoong Jesucristo ang kaniyang sarili? Ang ginamit ng ating Panginoong Jesucristo, ito ang espiritu ng hula sa nabasa natin nga nakasulat sa Biblia. Sino ang nagsabi? Ang anghel. Sinong sinabihan niya? Si Juan. Ano ang patutunay na ang nagsasabi na ang patutuo ng ating Panginoon Jesucristo ay ang espiritu ng hula? Mayroon ba tayong mababasa, kapatid na Jige, na ang nagsabi nitong binasa natin na ang pagpatutuo ni Jesus sa kanya sa kanyang sarili ay ang espiritu ng hula? Meron ba tayong mababasa nga anghel ang nagsasabi nito? Meron po, kapatid na makarayo, at basahin lang po natin ang salita ng Diyos dito sa Pahayag Kabanata 11 talata 9 hanggang 11. At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito, mapalad ang mga inimbitahan sa handaan sa kasal ng topa. At sinabi pa niya, totoo ang mga sinasabi ito ng Diyos. Lumuhod ako sa paanan niya upang sumamba sa kanya, pero sinabi niya sa akin, huwag mo akong sambahin, sapagkat alipin din ako ng Diyos, tulad mo at ng mga kapatid mong nagpapahayag ng katotohanang itinuturo ni Jesus. Ang Diyos ang sambahin mo, sapagkat ang mga katotohanang itinuturo ni Jesus ay siyang buod ng mga sinasabi at isinulat ng mga propeta. Ito ang katunayan na ang nagsabi, ang anghel, ang sinabihan niya si Juan na huwag siyang sambahin. Kasi si Juan ay nagpatira pa sa kanyang paanan at lumuhod upang siya ay sambahin. Ayaw sa anghel na sambahin siya ni Juan at sinabihan si Juan nga kapatid, lingkod daw siya sa Panginoon, at kasama ni Juan at sa mga kapatid ni Juan na mayroong patutuo na itinuturo, katotohanan na itinuturo sa ating Panginoong Hesukristo, at ang katotohanan na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo ay buod na sinasabi at isinulat ng mga propeta. Ito ang nababasa na nakasulat sa Biblia. Paano natin mapatutunayan na ang sinabihan ng anghel yung si Juan? Mayroon ba tayong mababasa, kapatid na Lloyd, na ang sinabihan sa anghel si Juan, at si Juan ang nagpatira pa o lumuhod sa paanan ng anghel upang siya'y sambahin, ngunit ayaw sa anghel na siya'y sambahin ni Juan? Meron po tayong mababasa, kapatid na makarayo, na siyang patunay. Ngayon, basahin na po natin yung New Filipino Version. Ito po sa Pahayag, Kabanata 22, sa talatang 8 hanggang 9. Ganito po ang nakasaad. Ako si Juan, ang nakakita at nakarinig ng mga bagay na ito. Nang marinig ko at makita ang mga bagay na ito, nagpatira pa ako sa paanan ng anghel para sambahin ito.
Ngunit sinabi niya sa akin, huwag mong gawin iyan, ako'y lingkod ding tulad mo at ng mga kapatid mong propeta at ang lahat ng tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Ang Diyos ang sambahin mo. Ganito po ang nakasaad, kapatid Makarayo. Sa binasa na nakasulat sa Biblia sa New Filipino Version, ito ang patutuo na ang sinabihan ng anghel na nagpatira pa sa paanan ng anghel upang sumamba ng anghel na nung panahon na nakita niya ang anghel. Si Juan, ang sinabi naman ng anghel nung si Juan ay nagpatira pa sa paanan ng anghel na huwag itong gawin, huwag siyang sambahin ni Juan. Ngunit sinabi niya, huwag mong gawin yan. Sabi ng anghel, ako'y lingkod ding tulad mo at ng mga kapatid mong propeta at ng lahat ng tumutupad sa mga salita ng aklat na ito. Ang kinuha natin na sinabi, ang punto, na ang anghel, ang sinabi niya, si Juan at ang mga kapatid niyang propeta, mga lingkod ng Panginoon, ay tumupad sa lahat ng mga salita ng aklat. Alin? Ang aklat na sinasabi ng anghel na tinutupad ang nakasulat sa aklat ng tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo. Alin ang tinutukoy na aklat, kapatid na Jezreel, na tinutupad sa tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo? Ito po ang tinutukoy, kapatid na Makarayo. Dito po natin mababasa sa aklat ng pangalawang Timoteo sa kabanata 3 at sa talata 16 hanggang 17, ito po ang nakasaad. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasahan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway sa ikatututo ng katuwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruan lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Sa binasang talata na nakasulat sa Biblia, kung alin ang tinutukoy na mga tinutupad ng tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo na nakasulat sa aklat. Ang aklat na tinutukoy ay ang mga kasulatan na nabasa sa kapatid na ministro na sa ikalawang Timoteo 3:16 hanggang 17, malinaw na ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Panginoong Diyos. Ang kinasihan na mga aklat na nababasa natin sa Biblia, ang tinutukoy ay ang Biblia. Ang binasa, ang Tagalog King James Version. Basahin ko ang buhing pulong sa Cebuano. Basahin ko sa paggaliwat na po sa wikang Pilipino o Tagalog. Ganito ang nakasaad. Ikalawang Timoteo 3:16 hanggang 17. Ang buong Biblia ay ibinigay sa atin ng Diyos. Ito ay tumutulong na ituro sa atin kung ano ang totoo at maaaring ipaliwanag sa atin kung ano ang mali sa ating buhay. Ito ang magtuturo sa atin at tutulong sa atin ng gawin ang tama. Maliwanag sa binasa natin nga talata sa Biblia sa ang buhing pulong Cebuano King James Version, binasa natin sa pagkakaliwat na po sa wikang Tagalog, maliwanag sa nababasa natin na ang tinutukoy na mga kasulatan na ito ang mga kasulatan, ito ang isinulat ng mga propeta at ginamit ng ating Panginoong Hesukristo na itinuturo sa kaniyang tagapaglingkod, at ang espiritu ng hula. Ito ang espiritu ng hula, ang mga ginagamit ng ating Panginoong Hesukristo, ang tinutukoy, nagagamit ang ating Panginoong Hesukristo sa mga nakasulat sa Biblia. At ang Biblia nahahati sa dalawa. Mayroong lumang tipan at mayroong bagong tipan. At ang nakasulat
na mga aklat sa buong Biblia mula Henesis hanggang Pinadayag, Apokalipsis, kung bibilangin ito, aabot sa 66 ka mga aklat. At sa Lumang Tipan, mayroong mga aklat na isinulat na nagmula sa Henesis hanggang Malakyas. Kung bibilangin ito, ang Lumang Tipan, mayroong 39 na mga kasulatan na nasa Lumang Tipan. At sa Bagong Tipan naman, mayroong mga aklat na kung bibilangin, aabot sa 27 na mga aklat mula Mateo hanggang Apokalipsis na nasa Bagong Tipan. Kung bibilangin lahat, Lumang Tipan at Bagong Tipan mula sa Henesis hanggang Apokalipsis, aabot sa 66 na mga aklat na nasa buong Biblia. At mayroong mga hula na ginagamit ng ating Panginoong Jesucristo noong panahon na ang ating Panginoong Jesucristo ay nangangaral. Mayroon ba tayong mababasa sa nakasulat sa Biblia? Mayroon tayong mababasa sa nakasulat sa Biblia. Aming basahin itong aklat sa Lucas kabanata 24 at sa talatang 50 sa 25 hanggang 27 44. Ganito ang nakasaad sa mababasa natin sa aklat ng Lucas na binanggit ko. Pakinggan ninyo mga giliw na tagapakinig sa aming palatuntunan, mga makalangit na liwanag ng buhay. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Mga mangmang kayo." Huminto tayo sa pagbasa. Mayroon mga taong sinabihan ng ating Panginoong Jesucristo, "Mga mangmang kayo." Bakit sinabihan sila ng ating Panginoong Jesucristo na mga mangmang? Sinabihan sila ni Jesus, "Mga mangmang kayo. Ang hirap ninyong papaniwalain sa lahat ng sinasabi ng mga propeta sa kasulatan. Hindi ba't ang Kristo ay kailangang magtiis ng lahat ng ito bago siya parangalan ng Diyos?" Ito na ang binasa kanina sa nakasulat binasa sa kapatid na ministro sa kapatid na Jisrael Macarayo, na ang ating Panginoong Jesucristo nagsabi dito sa mga propeta nung sila'y nanghula na mayroong paghihirap sa ating Panginoong Jesucristo, at sinaliksik ng mga propeta kung kailan mangyayari ang paghihirap ng ating Panginoong Jesucristo bago siya parangalan. Lahat ng mga kasulatan o isinulat ng mga propeta ginamit ng ating Panginoong Jesucristo. Ano ang katunayan? Sa talatang 27, tuloy natin sa pagbasa. Ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nakasulat sa kasulatan tungkol sa Kaniya, mula sa mga isinulat ni Moises hanggang sa mga isinulat ng mga propeta. Ang mga sinulat ni Moises, may 5 ka mga isinulat ni Moises na nasa Lumang Tipan. Nagmula sa Henesis, Exodo, Levitico, mga bilang, Deuteronomio, 5 ka mga isinulat ni Moises na mga aklat na nasa Lumang Tipan, ginamit ng ating Panginoong Jesucristo hanggang sa mga isinulat ng lahat ng mga propeta. Alin pa ang mga aklat na ginamit ng ating Panginoong Jesucristo na nasa Lumang Tipan? Sa talatang 44, pagkatapos sinabi niya sa kanila, "Sinabi ko na sa inyo noong magkasama pa tayo, na kailangang matupad ang lahat na nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga isinulat ng mga propeta at sa mga salmo." Lahat na isinulat ni Moises at isinulat sa lahat ng mga propeta, kahit na ang mga salmo, ginamit ng ating Panginoong Jesucristo upang matupad sa kaniyang sarili ang hula na ginagamit ng ating Panginoon Jesucristo. Bakit ito ang tinalakay natin ngayong gabi? Kasi
Merong mga tao na nasa isipan nila na singilin ang mga ministro sa PBCM at pilitin kaming basahin ang pangalang Tomas de Unio Sr. dyan sa Biblia. Pag di mabasa, sinabi, ito na ang isasabi nila sa amin. Mali! Hindi tama ang doktrina sa PBCM. Bakit ngalan ang hinahanap nila na nais nilang mapakinggan sa amin na mayroong talatang basahin namin na ang katuparan sa Espiritu Santo, Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Kinuha natin ang mga pagpatutuo ng ating Panginoon Kristo, lahat ng nasa kasulatan, ang ginagamit ng ating Panginoon Kristo na natupad sa kaniyang sarili at pinatutunayan ni sa ating Panginoon Kristo nga kaniya natupad. Ang pagpatunay ba sa ating Panginoon Kristo sa lahat ng mga hula nga ginamit ng ating Panginoong Hesus Kristo, nababasa ang pangalang ngalan sa ating Panginoong Hesus Kristo? Kukuha tayo ng isang halimbawa, ng isang sugo ng Panginoong Diyos o tagapaglingkod ng Panginoong Diyos. Noong panahon na si Juan nga Bautista, mayroong ipinadala na mga inutusan ng pinuno ng mga Hudyo mula sa Jerusalem upang tanungin si Juan nga Bautista. At si Juan nga Bautista, mayroon siyang isinagot dito sa mga pinapunta sa mga pinunong Hudyo mula sa Jerusalem upang si Juan nga Bautista ay tanungin nila. Mababasa natin sa Juan Kabanata 1 at sa talatang 19 hanggang talatang 23, ganito ang nakasaad. Pinapunta ng mga pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang mga pare sa Levita upang tanungin si Juan kung sino talaga siya. Tinapat sila ni Juan. Sinabi niya, hindi ako ang Kristo. Ito ang sinabi ni Juan. Nagtanong sila, kung ganun, sino ka? Ikaw ba ang propeta Elias? Ikaw ba si propeta Elias? Sumagot siya, hindi. Tinanong pa nila si Juan, ikaw ba ang propeta na ipinangakong darating? Sagot ni Juan, hindi rin. Kung ganun, sino ka talaga? Sabihin mo sa amin para may maisagot kami sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa sarili mo? Ang sagot ni Juan nga Bautista, sumagot si Juan, ako ang taong binanggit ni Propeta Isaias nang sasabihin niya, maririnig ang sigaw ng isang tao sa ilang na nagsasabi, tuwirin ninyo ang dadaanan ng Panginoon. Ano ang nababasa natin sa Biblia? Noong tanungin si Juan nga Bautista sa pinapunta ng mga pinunong Hudyo sa Jerusalem, ang mga pare at mga Levita. Tinanong nila si Juan kung siya ba si Kristo. Sabi ni Juan, hindi ako ang Kristo. Nagtanong sila, ikaw ba si Propeta Elias? Hindi. Sumagot sila, ikaw ba ang propetang ipinangakong darating? Sabi ni Juan, hindi. Sino ka talaga? Sumagot si Juan, ako ang taong sisigaw sa ilang. Ang ginamit na hula ni Juan nga Bautista, siya ang katuparan sa sumisigaw sa ilang. Sa binasa na talata na sinabi ni Propeta Isaias, hindi mababasa ang pangalang Juan. Puntahan natin ang nakasulat sa hula nung binanggit ni Juan nga kaniya natupad ang hula na ito. Mayroon bang pangalang Juan? Ang sagot, walang mababasa na Juan. Pero sinabi ni Juan nga sa kaniya natupad itong hula. Saan po sa hula? Sa hula, mababasa natin, kapatid na Richard. Basahin lang po natin, kapatid na makarayo, sa Isaias, Kabanata 4 na po at sa talatang 3. Ang tinig ay isang sumisigaw, ihanda niyo ang daan para sa Panginoon, pantayin ninyo ang ilang mga lansangan para sa ating Diyos. Sa binasa nga talata,
maliwanag na ganito ang basahin ko ulit ang binasa sa kapatid na ministro. Ang tinig ng isang sumisigaw. Totoo ang sinabi ni Juan na mayroong isang sumisigaw. Ang tinig ng isang sumisigaw, ihanda ninyo sa ilang ang daan ng Panginoon. Pantayin ninyo sa ilang ang lansangan para sa ating Diyos. Maliwanag sa binasa nating talata, totoo ang sinabi ni Juan na nagsabi si Propeta Isaias, ang sinabi ni Propeta Isaias, isang hula tungkol sa isang taong ang gawin, sumisigaw sa ilang. Sino ang katuparan? Walang iba si Juan nga Bautista. Sabi ni Juan, kung pilitin si Juan sa talata, sa binasa niya nga hula na sinabi ni Isaias, paano niya mapatutunayan ang kanyang sarili nga sa kanya natupad ang hula na ito nga hindi mababasa ang pangalan Juan Bautista? Tingnan ninyo, kayo nga nanonood sa programa namin sa Facebook at sa YouTube. Kayo nga nakikinig sa programa namin, kung singilin kami, mababasa ba sa Biblia ang tumasoy niyo? Mayroon kaming kinuha na halimbawa na talata. Mababasa ba sa Biblia Isaias 43 na ang pangalan na Juan Bautista? Mabasa ba? Sa nababasa natin, inangkin ni Juan Bautista nga kanya natupad ang hula na ito. Walang mababasa. Sinong totol na mali ang paggamit ni Juan Bautista sa Isaias 43? Walang tutol. Walang tutol dyan. Kasi ito ang totoo. Ang katuparan si Juan at sa hula hindi mababasa ang pangalang Juan sa ganitong paraan. Ang pagsingil nila sa amin, mayroon bang mababasa sa Apokalipsis 2:17? Ang sagot namin, kagaya ni Juan, hindi mababasa ang kanyang pangalan. Ano ang isinulat? Ang gawain. Ang gawin sa isang lingkod, kagaya ni Juan, na siya ang sumisigaw sa ilang, ito ang ginawa ni Juan nga Bautista nung dumating si Juan nga Bautista dito sa sanlibutan. Ito ang totoo, mga kaibigan na tagapakinig sa palatuntunan namin, mga makalangit na liwanag ng buhay. Dagdagan pa natin ang mga halimbawa, puntahan natin ang ating Panginoong Hesukristo. Sa mga hula na ginamit ng ating Panginoong Hesukristo, nga natupad sa kaniyang sarili, nababasa ba ang pangalan sa ating Panginoong Hesukristo sa hula na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na natupad sa kaniyang sarili? Dagdagan pa natin. Saan ang dagdag na halimbawa natin, kapatid na Jigi, na nagbanggit ang ating Panginoong Jesucristo nga ang hula na ito natupad sa kaniyang sarili, pero hindi mababasa ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo sa hula na sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na natupad sa kaniyang sarili. Basahin lang po natin dito sa nakasulat sa Lucas, Kabanata 4, talata 16 hanggang 21. At siya ay napasa Nazaret na na niyang nilikhan, at ayon sa kaniyang kaugalian, siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. At ibinigay sa kanya ang aklat ng propeta Isaias. At binuklat niya ang aklat. At nasusumpungan niya ang malaking kinasusulatan, sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat ako'y pinahiram niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang tanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang nangangapi, upang itanyag ang kaayayang taon ng Panginoon. At ilumbo niya ang aklat at isinasauli sa naglilingkod at naupo ang mga mata ng lahat ng mga sa sinaguga at nakatitig sa kanya, at siya ay nagpasimulang magsabi sa kanila, Ngayon na nga, naganap na ang kasulatang ito sa inyong mga pakinig.
Sa binasa nating talata sa Biblia, noong panahon ng ating Panginoon Kristo ay siya'y napasa Nazaret sa kaniyang nilakhan. At noon, ang ating Panginoon Kristo pumasok sa sinagoga sa Sabat at ibinigay sa kaniya ang aklat ng propeta Isayas at nang binuklat ng ating Panginoon Kristo ang aklat na sumpungan ang dakong kinasusulatan. Ano ang nakasulat sa aklat ni propeta Isayas na binuklat ng ating Panginoon Kristo at binasa ng ating Panginoon Kristo? Ang binasa ng ating Panginoon Kristo, suma sa akin ang Espiritu ng Panginoon. At ibinalumbon ng ating Panginoong Kristo ang kasulatan, ang sulat ni propeta Isayas at isinauli sa naglilingkod at ang ating Panginoong Kristo ay umupo at ang mga mata sa lahat na nangasa sinagoga ay nakatitig sa kanya. Sinabi ng ating Panginoong Kristo, nagpasimulang magsabi sa kanila ang ating Panginoong Kristo, ngayon naganap ang kasulatang ito sa inyong mga pakikinig. Ano ang natutupad? Nung binasa sa ating Panginoong Kristo ang aklat ni Isayas, ang sinasabi na natupad sa kaniyang sarili, suma sa akin ang Espiritu ng Panginoon. Binasa ba niya? Suma sa akin na ako'y Kristo, na suma sa akin ang Espiritu ng Panginoon. Nababasa ba sa Biblia? Walang nababasa na ang ngalan ng ating Panginoon Kristo, ibinalumbon ng ating Panginoon Kristo ang aklat ni Isayas at isinauli sa tagapaglingkod. Walang nababasa na pangalang Hesus. Kung tingnan natin ang talata na ito, nga sinabi ng ating Panginoon Kristo na natupad itong isinulat ni propeta Isayas na ang Espiritu ng Panginoon ay suma sa akin, natupad sa akin. Merong makikita natin na maliit na litra nga D sa talatang 18. At kung tingnan natin sa ibaba, may maliliit na litrang D. At sa litrang D sa tabi, mayroong inilagay na talata o aklat, Isaiah 61, 1 hanggang 2. Ibig sabihin, dito o doon sa Isaiah 61, 1 o 2, ang katuparan ang ating Panginoong Hesukristo. Puntahan natin ang binasa sa ating Panginoong Kristo na isinulat ni propeta Isayas na hula na natupad sa ating Panginoong Kristo sa sinasabi ng ating Panginoong Kristo. Puntahan natin, basahin natin ang nakasulat sa Isaiah 61, 1 o 2 kung mayroon bang pangalang Hesukristo, kapatid na Rumi. Dito ating babasa sa Isayas, Kabanata 61 at sa talatang 1. Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay suma sa akin, sapagkat pinahiran ako ng Panginoon upang dangaral ang mabuting balita sa mga maamo. Kaniyang sinugo ako upang magpagaling ng mga bagbag na puso, upang magtanyag ng kalayaan sa mga bihag at magbukas ng bilangguan sa bibilanggo. Sa nababasa na nakasulat sa Biblia, kung ituloy kay pagkat ang nasa footnote sa Lucas 4:16 hanggang 22, ang nababasa sa talatang 18 na mayroong maliliit na litrang D sa footnote, mayroong maliliit na litrang D at mayroong inilagay na aklat na Isaiah 61, 1 o 2 upang magtanyag sa lugod na taon ng Panginoon at ng kaarawan ng paghihiganti ng ating upang gawin yaong lahat ng nagsisitangis. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na totoo na mayroong mabasa na ang Espiritu ng Panginoon ay suma sa akin. Pero
sa pagkagamit ng ating Panginoon Kristo, walang mababasa nga pangalan Hesus Kristo. Sino ang makapagsabi? Ha? Sino ang tutol na mali at hindi tama ang pagkagamit ng ating Panginoon Kristo sa hula na natupad sa kaniyang sarili? Walang tutol. Bukod dito, sa binasa nating talata sa Biblia, sa mga hula na ginagamit ng ating Panginoon Kristo, walang pangalan ng ating Panginoon Kristong binanggit, pero sa kanya natupad ang hula na ito. Sa lahat na nagsingil sa amin, na babasahin namin ang pangalang Tomas de Eugenio Sr. sa Biblia, mabibigo kayo. Kayong lahat. Bakit nga mabibigo kayo? Kung tanungin namin kayo, mali ba ang paggagamit ng ating Panginoon Kristo sa hula nga kaniya natupad? Walang makapagsabi ni isa. Sa lahat na nakikinig ngayon, na magsasabi na mali ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo nga kaniya natupad ang hula na ito sa Isaiah 61:1-2. Ang katuparan ang ating Panginoong Hesus Kristo. Para sa kaalaman sa lahat na nakikinig, lalo na sa mga bagong kasamahan namin sa relihiyong PBCM, nga kapapasok lang sa relihiyon nga PBCM, sa kaalaman nila, sana mabigyang pansin nila na ang ating Panginoong Hesus Kristo mayroong ginamit na hula, hindi sa pamamagitan na mabasa ang kaniyang pangalan, kundi sa kaniyang mga ginawa na sa ating Panginoong Kristo ay natupad sa kanya ang hula. Kasi, kailan lang nalalaman ang pangalan ng ating Panginoong Kristo? Noong panahon na natupad na ang itinakda na ang ating Panginoong Kristo ay isilang sa isang babae. Meron ba tayong mababasa, kapatid na Lloyd? Meron, kapatid na Makarayo. Ngayon, basahin natin ang New Filipino Version dito sa Galatia, Kabanata 4 at sa talatang 4. Ganito po ang nakasaad. Ngunit nang dumating ang takdang panahon, sinugo ng Diyos ang kanyang anak. Ipinanganak siya ng isang babae, saklaw ng kautusan. Ganyan, yun po ang nakasaad. Sa nabasa sa Biblia, mayroong takdang panahon na natupad na isinilang ang ating Panginoong Hesus Kristo sa isang babae. Saan ang itinakda? Ang itinakda na matutupad noong panahon na isinilang ang ating Panginoong Hesus Kristo, itong nasa hula ng Isayas. Ano ang prueba, kapatid na Richard, na mababasa natin sa Biblia na hinuhula ang ating Panginoong Kristo na isinilang pero walang mababasa na pangalan na Hesus Kristo sa hula na ito? Ating basahin, kapatid na Makarayo, sa Isayas Kabanata 9 at sa talatang 6. Ganito ang sinasabi. Sapagkat sa atin ang ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki at pamamahala ng maaatang sa kaniyang balikat, at sa ating kaniyang pangalan ay tinatawag kamanghamanghang tagapagpayo, makapangyarihang Diyos, tawag na Diyos walang hanggan, ang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Basahin natin ulit, sapagkat sa atin ay ipinanganganak ang isang bata, sa atin ay ibibigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kaniyang balikat, at ang kaniyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Maliwanag sa binasa nating talata na mayroong isinilang na isang batang lalaki. Saan pa ang hula na mababasa natin, kapatid na Rumi? Dito ating babasa sa Isayas, Kabanata 7 at sa talatang 14. Kaya't ang Panginoon na ay magbibigay sa inyo ng tanda. Narito isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kaniyang pangalan na Emmanuel. Ang binasa na talata na mayroong dalaga na maglilihi
at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kaniyang anak na Emmanuel. Sino ang katuparan? Walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo. Kailan lang nalalaman na ang pangalan ng anak na isinilang, Jesucristo? Noong panahon na isinilang ang ating Panginoon Kristo, noong panahon na hindi pa isinilang ng isang babae ang kaniyang anak na lalaki, walang nakakaalam kung sino ang pangalan kundi ang tumayo na ama ng isang bata na isinilang sa isang lalaki, at ang dalaga ang katuparan si Maria, at ang isang batang lalaki ay ang ating Panginoon Kristo, at binigyan ng anghel sa pamamagitan ng panaginip si Jose ng ipangalan sa kaniyang anak ni Maria ay Jesus din. Ano ang katunayan, kapatid na John? Atin lang pong babasahin dito sa Mateo Kabanata 1, talatang 18 hanggang sa 23. Ang pagkapanganak nga kay Jesucristo ay ganito. Nang si Maria na kaniyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay sumampungang siya ay nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kaniyang asawa, palibhasay lalaking matuwid at ayaw na ihayag sa madla ang kanilang kapurihan, at nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-isipan niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay nagpapakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangambas sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinalang tao ay sa Espiritu Santo. At siya ay manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya Jesus, sapagkat iligtas niya ang kanilang bayan sa kanilang mga kasalanan. At nangyari ang lahat ng ito upang maganap ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng propitas na nagsasabi, narito ang dalagay nagdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila ay kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Sa binasa na talata na nagpasya si Jose na hiwalayan ang kaniyang asawa na si Maria, pagkat nasumpungan ito na nagdadalang tao, at sinabihan siya, nagpasya siya na hiniwalayan ang kaniyang asawa. Nagpakita sa kanya sa pamamagitan ng panaginip ang isang anghel, at binigyan siya ng pangalan na ipangalan sa isang batang lalaki, na ang pangalan na ibinigay Jesus, at ang nasayo at ang nakakaalam walang iba kundi ang kaniyang ama na si Jesus na tumayo na kaniyang ama, sa nababasa natin na nakasulat sa Biblia. Sa makatuwid, kailan lang nalalaman ang pangalan sa anak na ito ang ating Panginoong Kristo? Noong panahon na naisinilang ang ating Panginoong Jesucristo sa isang babae. Ito ang katunayan, ito ang patutuo namin na kung ang ating Panginoong Jesucristo na dumating na sa sanlibutan, lahat na ginamit niya na mga hula na natupad sa kaniyang sarili, walang mababasa na pangalang Jesus. Kailan lamang nalalaman na ang pangalan sa anak o ng anak, Jesucristo, pag isinilang na ang ating Panginoong Jesucristo. Sa ganitong paraan, sa mga hula na ginagamit ni Juan na Bautista at ng ating Panginoong Jesucristo, hindi mababasa ang pangalan ni Jesucristo at ni Juan sa mga hula na ginamit nila. Sa ganitong paraan, tulad sa ating Panginoong Jesucristo,
Ito ang sinasampalatayanan namin. Bakit hindi mababasa ang pangalang Tomas de Eugenio Sr. sa Apokalipsis 2:17? Kasi ang hula na ito, hindi pa dumating ang Espiritu Santo nung isinulat ang Apokalipsis. Pagdating ng Espiritu Santo na ipinadala ng Ama dito sa sanlibutan, na ipinangako ng ating Panginoong Hesukristo na ipapadala ng Ama ang Espiritu Santo dito sa sanlibutan nga kahalili sa ating Panginoong Hesukristo o kapalit ng ating Panginoong Hesukristo upang ang Espiritu Santo ay magtuturo sa mga tao sa Juan Kabanata 14 at sa talatang 25 hanggang 26. At mayroong mga tagapaglingkod sa Espiritu Santo sa Roma 7:6 sa ang salita ng Diyos. Mayroong mga taong naglilingkod sa Espiritu Santo. Kung ano ang tanda sa mga taong naglilingkod sa Espiritu Santo, sa hula sa unang Pedro 1:12, mga tao na mga ngaral na ang ipinangangaral nila ay ebanghelyo ng Espiritu Santo at ang katuparan. Sa hula na ito ang mga ministro sa PBCM, pinangunahan sa aming Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Pagkat sa amin natupad ang hula na ito sa unang Pedro 1:12, kami ang may tungkulin namin ang pagpakilala kung sino ang katuparan sa hula sa Apokalipsis 2:17. Ang katuparan walang iba kundi ang aming kinilala o sinasampalatayanan na kinilala namin na katuparan sa Espiritu Santo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Sana meron kayong natutunan sa aming ginawa nga pangangaral ngayon. Upang sa ganon o sa ganitong paraan, mapag-isipan ninyo nga maglingkod sa Espiritu Santo sa pamamagitan ng relihiyon nga PBCM. Wala naman kaming oras sa pangalan sa kinilala namin nga Diyos nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas de Eugenio Sr. at sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Ito ang inyong lingkod, kapatid na Hermogenes Macarayo. Ito po ang iyong lingkod, kapatid na Richard Nipidad. At ito naman pa yung lingkod, kapatid na Jonrel Malinaw. At ito naman yung lingkod, kapatid na Robert John Maturan ng Piedad. Ito po ang inyong lingkod, kapatid na Jiggy Macarayo. At ito po inyong lingkod, kapatid na Gistrel Macarayo. Ito po ang lingkod, kapatid na Rumira Makamos. At ito po inyong lingkod, kapatid na Lloyd Casinyo Badera, na nagsasabing maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aming programa. Ay, ang matingin tayo